ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files.
kompanyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Nagagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y taghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito Sa ay ano? isang Sa ano? hopya Madaling Kopya. right. na kundol. Ang pundol ay... Iyan namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay Kopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Yasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay? halgam bilang. Halgam bilang?
Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Okay. Ang susunod na salita ay... Palimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Grief Carsoncillo.
O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Hey! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Sobrang nalulungkot po ako sa aming magbabarkada. We used to be so much close to each other nung high school. Tapos hanggang pati naman nung college. Pero recently, nung nagkaroon na kami ng mga sarili-sarili naming mga buhay, kasi may mga asawa na po kami, nagkaroon na po ng pagkakawatak-watak. Ang pinakamatinding pong pag-aaway namin was last weekend. Nung yung isa ko pong, topic na to na mahirap anuhin, masyadong masalimuot in a way that it's very sensitive. So sabi niya, pinakamatindi daw yung away nung nakaraang weekend kasi po yung isa kong friend, kinasal po siya sa isang Kristiyano. Kasi itong Kristiyano po na ito, sobrang yung bang diretsong-diretso na parang walang pag-bend, kasi dapat daw ganon, na parang feeling naming lahat, pinakamakasalanan na kaming lahat. So syempre, sa halip na nagkasundo kami at nag-enjoy, ang ending nag-away-away, kakalungkot. Wala lang, ganun ba talaga that it happens na nagkakaroon ng misunderstanding ang friends?
first to answer that question, wala kinalaman sa religion. Of course, normal magkaroon ng misunderstanding. Oo. In fact, yung mga misunderstandings po, yung mga ganyang mga hindi pagkakaunawaan, minsan tampuhan, minsan yan pa yung nagpapatibay ng relationship eh. Kung Tama. paano nyo malalagpasan yung kung ano mang pagsubok, wag na tayo dun sa religion part na nag-away-away kayo. Ano mang pagsubok ninyo bilang magkaibigan, 'di ba? Pag nalagpasan nyo yan, mas titibay pa ang friendship ninyo. Ganun po talaga. Hindi po Tama. laging happy. Correct. As Ganon. mga sabihin natin Kristiyano or followers of the Jesus Christ, ilabas natin yung religion. Oh. Dito tayo sa relationship. Kumbaga, may mga time na we agree to disagree. Correct. May mga time talaga na gano'n. Oo. Hindi naman, okay, gets, na nung mga bata kayo, nung high school kayo, kaya kayo nagsama-sama. Kasi nga, di ba, it's, ano ba yun, birds of the same feather flock together. Yes. Di ba, kayo makikita mo, lahat ng mga maaarte, magkakasama, lahat ng mga athlete, magkakasama, lahat ng mga nerds, magkakasama, lahat ng mahilig kay Hello Kitty, nagsasama-sama. Kasi meron kayong common ground. yes. And that's just a common ground o common interest. Hindi naman ibig sabihin na 100%, 'di ba? Lahat agree kayo sa isa't isa. Hindi. Oo. Talagang meron talagang agree to disagree. May mga moments talaga na hindi kayo parehas ng gustong iboto, hindi kayo parehas ng gustong maging kaibigan, may mga iba kayo ng course, 'di ba? Tingnan mo 'yan. 'Di ba? Kung kalbawa high school, pare-parehas kayo na parang gusto nyong kunyari maging nurse lahat. Pero eventually, nung pumata kayo ng college, na-realize nyo, ay, hindi pala nursing ang gusto ko. And it doesn't mean na mag-friendship over na kayo, di ba? O ngayon, pagdating naman dun sa nag-away-away kayo, na-imagine ko na yung debate. Yung mga debate ng mga Kristiyano at kung ano man ang relihiyon ng grupo ninyo, no? Nakakalungkot for me hindi ko naman masasabing ako ay talaga, obviously sa buhay ko hindi naman ako talagang mabuting tao, masasabi na parang grabe, she's so angelic. We Wala. are under works lahat tayo. Correct, lahat tayo work in progress. Ayan. Totoo yan, 'di ba? Under construction. Correct ka, under construction hanggang mamatay tayo, kino-construct pa rin tayo. Pero I would say kahit ako ay under construction, makasalanan din talaga tayo. Never kong paano ba? Never kong narinig na grabe no, si Nicole ang bait. Parang Wala nga lumalapit sa iyo. parang hindi ko siya narinig. Nagugulat sila. Oo, Hala, mabait ka pala. Mabait ka pala, di ba? Hindi siya yung parang automatic na reaction, di ba? Tama. Ba't ko sinasabi yun? Kasi makasalanan nga tayo. Marami tayong mga bad habits na mahirap i-break, ganyan. Pero I would say kahit na makasalanan ako and all, I say this, that it's very un-Christian. Yung nangyaring nag-friendship over nang dahil dyan. Hindi dapat ganon. Dapat bringing together the people. Correct. Ito kasi yung problema sa relihiyon. Pag nandyan na yung mga rules, bawal yung ganito, bawal yung that's Ayan religion. na nga. Diba? Pero yung pag-understand, pagpapakumbaba, that's relationship. Correct. At syempre, sumusunod naman tayo kay Jesus Christ because of the relationship kay Lord, hindi yung religion. At kasi alam mo, sa totoo lang, Daming hipokrita. correct. Sa totoo! Diba, ang daming ganyan. Tingnan mo nga, isa sa mga hindi ko makakalimutan na sinabi sa akin ng isang kaibigan ko naging aktibo sa simbahan. Sabi niya, ang simbahan ay asosasyon ng mga makasalanan. sabi niya, pakalamera chismosa. Lahat nandyan. Lahat, diba? At marami talaga hipokrito. At hindi lang yung mga active sa church. Tayo din mismo sa buhay natin na we are hypocrites. Madami tayong, ang dami nating ginagawang kasalanan. But of course, we try. Yes. Pero hindi mo pwedeng ipilit ang isang bagay, ang religion mo sa isang tao. Kasi you can only do so much. At Correct. the end of it all, it should be personal conviction niya. Ano ibig sabihin personal conviction? Yung sinabi ng puso niya, nagsusumigaw yung puso niya na kailangan ko mag-join dito sa kanila. Ganyan. Kasi at the end of it all, this is my way to glorify God. Ganon. Hindi yung, kasi yung asawa ko, yun yung relihiyon. Tapos sabi niya, ito lang yung relihiyon na dapat. Ganyan. Paano kung ang exposure mo, Jegs? Ito lagi kong question dyan na I think nasagot na rin naman sa pag-usap ko sa maraming mga tao, no? What if ang exposure mo, yun yung kinalakihan mo relihiyon Kasi sa lugar ninyo, sa bansa ninyo, Tama. yun yung kultura ninyo. Hindi mo pwedeng sabihin na mali ka. Mali, oo.
Hindi ko nga narinig yung mga Jesus na Oo, yan eh. Ang narinig ko lang ay kung ano man yung mga ano. Pero Oo. ang tinuturo dito ay hindi ka dapat pumatay, hindi ka dapat mambabae, Oo. hindi ka dapat makiapid, Correct. ganyan. Oo. And I guess that's what's important. You do what is good. Hindi Tama. na yung mga relihiyon. Oo. Okay din naman yun kasi syempre iba pa rin naman kapag ka meron ka follow na standards. Lahat naman ng kumpanya, may rule book, Yes. may handbook. Kasi we need to follow, ganyan. Oo. Pero hindi naman ibig sabihin no, So, na yun nga. Don't follow the religion, follow the relationship. Correct. Ito nga, di ba, kagagaling ko lang sa church mission sa... Grabe naman, dati kasi si Diego Bandido, alam mo, Nicole, galing lang ako sa sa club. Tapos lasing pa. Lasing pa, tapos yung mga babae. Grabe yung chicks na yun nakasama ko kagabi. Grabe yung chicks na nakasama ko kagabi. Tingnan mo, may chikinini pa. Ganyan yung mga kwentuhan namin ni Diego Bandido dati. Pero ngayon, galing ako ng church mission. Oh, So, you were in a church yun ang mission. sa mga nakausap ko doon na si Pastor Jojo sa mga nag-head ng mission. Heads, shout out. Kaya may radyo ba sila? Inabot ba sila ng... Hindi ko minsan nanonood din sila ng live natin. Okay. Pastor Jojo, Hindi, ayan. kaya ako tinatanong kasi po yung church na pinunta ni Diego ay ito po ay tawag doon, it's a race, di ba? Actually, may isa kami kasama doon na muntik nang umuwi ng langit. Ay, muntik nang salubungin. Muntik nang hindi makauwi kasi 2 oras yung nilakad namin tsaka hindi basta-basta yung trail, yung gagapang ka, daan ka ng ilog, etc. Grabe. So, eto Amazing Race, yun yung nasa utak ko, Amazing Race. So, eto yung sinabi ni Pastor Jojo nung nagkukwentuhan kami. Sabi niya, pag nag-share ka ng salita ng Panginoon, dapat magsisimula yan sa relationship. Ayan. And it will end up into a relationship. Hindi ka Start sa kagad sabihin mo, oy, mali yan, o Bible verse kagad. Hindi. Kaibiganin mo muna kasi ang binibenta mo, relationship kay Jesus Christ. Ganun, mahirap kasing Diba? And ako ang lagi kong dyan talaga, Jex. Kunyari halimbawa, di ba sabi mo, bago kayo nakarating doon sa community na yon, kumawid kayo ng 2 bundok, ilog, 2 oras ng trekking, hiking, at lahat ng klaseng di ba? Kala mo naman to si Diego Bandido, 22 years old, kung makapag-hike, kakaloka. Wala po to, alam mo, si God lang talaga yung nagtawid dyan eh. Totoo. Wala po itong practice. Totoo. Kasi nung minsan na nag-try po siya mag-jogging dito, trinay niya po. Hanggang trial lang. Tapos nung si Maratoni nagtatanong kung sino po yung gustong mag-marathon. Ayun, mag-run, mag-fun run. Kasi sponsor yung Love Radio ng Hades. Hindi po si Diego yung nag-volunteer. Tapos ngayon, may pagtawid ng sapa, nakakaloka, di ba? Pero what if yun nga kailangan ka pang tawirin, di ba? Papunta doon sa lugar na yon para lang for you to get to listen to yung sinasabi ng mga relihiyon na ito lang ang pwede, di ba? Yan. Paano kung hindi ka na napuntahan? Oo, hindi ka naabot ng gospel. Kasi hindi ka naman, paano kung hindi ka talaga naabot ng gospel? Anong gagawin mo? Correct. Di ba kasalanan mo ba yun? Tama. Meron pa nga ako narinig ang sabi niya, oo, kasi ignorance of the law is not an excuse. Tumambling ako. Grabe Kasi hindi na ako Sino bumalik. yan? Mamaya share ko. Charas. Di ba? Nakakaloka. Paano kung hindi mo talaga alam? Applicable ba yung ignorance of the law is not an excuse? Medyo nakakatumbling din, di ba? Well, kanya-kanya kasing Pero sa bagay, kanya-kanya. journey ng... Correct. Actually, yung mga tao kung minsan na nagsisimula sa mga ganyang salitaan, eventually nire-reveal din sa kanila na nakikita nila mali yung ginagawa at nagbabago din. Pero hopefully doon sa na yon, sana magbago din, i-reveal sa kanya yung totoo. Hindi religion po yung sundin natin. Correct Kasi ako para sa akin nagigets ko na, paano kung yun talaga yung kinalakihan? Yun yung inaral nila all their lives. 'Di ba? Tapos ito rin yung dahilan kung bakit sila mabuting tao. Tama. 'Di ba? Ito yung dahilan kung bakit sila mabuting mamamayan. Ito yung dahilan kung bakit sila masunurin, respectful, mabait, mapag-intindi sa kapwa. Yes. Dahil dun sa itinuro sa kanila na kinalakihan nila. Mali yun. So, eventually we will be judged based sa heart natin. Correct. Yun lang din naman ang pamantayan. Dun Kasi na din. our God is just, patas yun. Ano ba? Hindi narinig yung gospel. Alam ka naman sabihin doon ka impyerno. Impyerno agad yan, hindi narinig. Di ba? Kasalanan niya bang ipinanganak siya doon sa kabundukan ng Timbuktu? O kasalanan niya bang lumaki siya sa isang society or culture na ganun lang din? Di Yun, ba? sa mga Old Testament, hindi naman nakarinig ng Jesus Christ yun Wala namang mga baptism doon tingnan mo. Sa langit naman sila. Di ba? Ayun yung mga
nakakalurky wala kami doon sa usapan po ninyo, pero parang feeling ko kung nag-order po kayo ng tonkatsu, sisig, hindi nyo na po nakain, di ba? Oo. Ayan. sa inis sa isa't isa. Uh-huh. I hope this will not be the end of your friendship. Yes, Siguro uh-huh. talagang sadyang naging, ang maganda naman na nakikita ko dyan kapag ka may mainit na discussion is that affected tayo when it comes to faith. Yun na lang siguro yun. Yan, Na kung uh-huh. titingnan ko siya on a positive point of view, apektado tayo pagdating sa faith natin. Ibig sabihin, gusto nating may alam tayo. Yes. Ipinaglalaban din natin kung ano yung palagay natin ay tama. So, maganda siyang discussion at hindi maging dahilan ng friendship over. Tama. Wag naman sana. That's very wrong. Oo, wag naman sana kasi I'm sure marami naman kayong pinagsamahan. So, dapat ikaw na, yung nag-PM. Oo. Ikaw na yung mag-gather ulit sa kanila. Tama. Para wag kayong mag-end sa talo-talo kayo. Correct. Gawain ng demonyo yung distraction. Hala! Katakot! Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This song ACS Manufacturing. Diba? Ay, nako. Kakatakot. Kaninong gawain yun? Diba? Alam mo naman, ang intention lagi ng kaaway o ng kalaban, steal, kill, and destroy. Yan. So, nag-succeed siya. Kung halimbawa kayo hindi magpapatuloy sa friendship ninyo, nag-succeed siya. Correct. Inallow niyang ma-kill yung friendship ninyo, steal the joy from the friendship that you have. Oh. Ayan, very deceiving kasi ang demonyo di ba? Very deceiving. Oo. Tingnan mo, nakakita ka na ba ng ano tawag doon, ng aakit na pangit? 'Di ba? Lahat ng nangaakit ay may itsura. I mean, template mo ng matetempt ka talaga kasi Correct. nga deceiving. Oh. So, yun. So, ingatan natin talaga pag masyado kang nandun, nag-i-stick ka sa religion, Ayan. doon ka talaga Talo na yan. Oo. 'Di Saka, ba? doon ka magkakasala lalo kasi rules ang tiningnan mo, hindi yung kung anong principle, kung paano how the Christ mind works. 'Di ba? Kung anong turo niya. Correct. Nakakalungkot lang yung mga ganyan. Oo. Actually, doon na lang ako talaga doon sa you are based on your heart. Kung paano Ganun naman paano eh. naman yung naging puso mo. Kasi what if, 'di ba? What if wala ka naman kasi talagang way? Or hindi mo lang talagang gustong pag-aralan yung Bible. For example, not a lot of people are into that eh. 'Di ba? Does it make them a bad person? Kung No. hindi naman nila hindi alam, for example, pagka kasi na nakakabasa ako, nakakarinig ako sometimes sa mga biblical stories, ang feeling ko kasi talaga, makasalanan ng mga tao sa Old Testament. Nakakaloka, parang feeling ko, mas makasalanan sila sa mga panahon ngayon. So parang, may mga times na, actually na parang, yung ko na nga itong basahin kasi makasalanan sila. Kala mo naman di makasalanan. Kala mo naman di ako makasalanan. Pero ibig sabihin, di ba, parang ganon na, so, some people are just not meant to just read it. Parang may mga tao talagang, I'm good. For me I'm good with a booklet, for example, that has biblical verses na pwede kong basahin if I feel worried. Di ba may mga ganon? Parang biblical verses kapag nalulungkot or when you're facing anxiety o kaya fear. Good na ako with it. Does it make make me a bad person kung hindi ko siya nabasa from cover to cover? Hindi naman siguro, di ba? At the end of it all, paano kung hindi talaga, Lord? Kasi mas nalalurky ako pag nababasa. Plus, hindi na siya madaling intindihin, guys. Depende kasi kung paano ipapakita din. Yun nga may sinasabi, may divine intervention. Kasi tandaan niyo, may mga pastors nga sa bundok na hindi nakapag-aral, hindi marunong magbasa. Pero paano? Ang ginagawa lang, meron nagbabasa tapos biglang papasok, magpipreach na siya. Doon mo makikita kung paano naging pastor to tapos hindi marunong magbasa. Hindi kasi 'di ba kung halimbawa gagawin mo parang talagang qualifications. I don't know, baka meron naman talaga according to rule. Feeling ko yung dapat natapos sa ganito, nakapagbasa or nag-aral ng ganun. Paano kung hindi nga? Kung makikita mo yung mga pastor doon, mamimit mo, grade 3 yung tinapos. May nag-aaway pa nga kasi sinabihan siya, grade 2 lang yung tinapos niya eh. Ay hindi, nagalit siya. Grade 3! Wag kang dyan. Hindi grade 2, grade 3. May pag-away ba siya? Tapos kung titingnan mo lang talaga sa itsura, hindi mo pagsalitain, akala mo kung sino-sino lang mga palaboy dyan.
Pero pag nagbahagi na ng Pagka ang word, Holy Spirit ay grabe, napunta na sa oo. kanila, di ba? Magugulat ka, English pa eh. Ay, wow. Oo, pero wala sa itsura. Di ba? Sa tingin ko, at the end of it all, it's really the heart. Yes, oo. Kasi we are so different eh. Alam nga sabihin ni Lord, okay, yung mga Oo. nandito lang sa bansang to kasi sila lang inabot. Tama. Malulungkot naman ako kung ganun si Lord. Hindi Oo. naman eh. Di ba? Ayan, so heart tayo i-judge, hindi dun sa religion. Religion. Yung kung anong, ang religion, ito kasi problema ko rin din talaga eh. Kahit sa mga asang churches, mapa Catholic, mapa Christian, man yan, or born whatever. again man yan, yung religion kasi talaga, yun yung nagpapasira din sa ano. Minsan, eh. ano? Oo. Yun Kasi yung talaga set eh. of rules na ganito dapat, ganito dapat, ganito. Parang wala tayong space for error. Wala. Eh, samantara yung ginawa ng Diyos sa atin, grabe, di ba? Grabe ka makasalanan, pero namatay pa rin si Jesus correct Christ for us. you. Oo. Diba? Tapos ngayon walang space for error. Oo. Ito lang. Ako para sa akin, Jegs, kapag kaganyan na merong pag Mga nasabihan, red flags kasi Oo, yan. red flag. Red flag na siya Oo. para sa akin. Kapag halimbawa ang eksena is, ang dating is, ito lang yung relihiyon na Oh, maliligtas. tapos tatanong ka, ikaw ba, Ikaw pag ba? namatay ka, alam mo ba kung saan ka mapupunta? Oo, diba? Save ka na ba? Kapag kaganyan, ay nako, bibili na lang ako ng milk tea. Di ba? Hindi sa gusto kong talikuran si Lord, kaya lang Lord, parang ayoko po nang may na i-judge ako according to yung ganyan. Di ba? Oh. Kanya-kanya din kasi talaga. Ako nga para sa akin, ang katulad na sinabi ko kanina, Jegs eh, if who you are right now is because of what was taught to you. So kaya ka mabait, kaya ka magalang, kaya ka respectful. Ay dahil sa mga, yun yung exposure mo. Kunyari Catholic. Yun yung exposure mo, Catholicism. Yes. 'Di ba? Part pa rin kasi siya ng Universal Church ng Correct. Panginoon eh. Oo, 'di ba? O kaya yung mga Christians, kunyari nag-start sila sa Christian schools, 'di ba? Hindi mo pwedeng sabihin ito lang at ito lang eh. Hindi eh. Kasi kaya nga siya mabait kasi yun yung naituro sa kanya. Ako nga, hindi ko ma-explain eh, na hindi ko maisip na magbabasa ako ng Biblia eh. Diba? Hindi mo masabi eh. Hindi natin alam kung paano yung journey ng faith natin. Correct. Oo. Iba-iba. Tsaka iba-iba din kasi may mga pagsubok na ibibigay. May mga... Tsaka iba-iba din kung, alam kasi ni Lord ng Diyos kung saan kanya pwede gamitin eh. Oh, di ba? So, yun. So, kanya-kanya po tayong mga trip sa buhay. Totoo yan. Oo. Basta in other words, kayong magbarkada, babalik kami ha. Oo. Huwag kayong mag-away-away ng dahil dyan. Siyempre, sira ko yung si Satanas. Diba? Sino sumira sa nagkatanungan? Bakit sila, 'di ba dati barkada sa reunion, 'di ba? Bakit na ganoon hindi na sila magbarkada, nag-iirapan sila? Sinong sumira? Si Satanas, 'di ba? Ang pangit. 'Di ba ang pangit? Oh. So kung sinasabi, nagki-claim na Christian, dapat ikaw, you lay down your rights, 'di ba? Unahin yun yung pinakamahirap sa pagiging Kristiyano. Ihuli mo yung sarili mo, unahin mo yung iba. Ayan. So kung pinilit mo, dapat ito yung rule. Saan mo inuhuli yung sarili mo? Ayun Inuuna na. mo. Yun yung Kasi problema. gusto mong i-push ko ano Oo, yung yan. sa'yo. Pinipilit So mo. selfish na naman. Correct. Oh, ganon. So very un-Christian. Yung nag-away-away kayo tapos nag-friendship over kayo nang dahil dyan. It should bring your group together. Tama. Yun yung purpose naman eh, di ba? Oo. Bring your group together. Correct. Diba? Tapos eventually, kunyari, study the word together. Kung yan na yung mga, kung dati, walwal together, biglang isang araw, study the word together, ganyan. Hindi yung magwatak-watak. Tama. Tapos nakaulitin ko, ang pangit niyan sa reunion. Pag may reunion at sasabihin, bakit sila nag-iirapan? Anong dahilan? Ay, si Satanas. Di ba ang pangit? Nakaka-learn. Kaya ayaw natin ng ganon. Well, hopefully na doon sa naging husband ba yon o Oo. naging asawa, i-reveal sa kanya yung katotohanan. Ma-learn niya yung lesson na yun. Oo. Baka nga naman. Oo. May mga purpose din talaga kung minsan alam mo si Lord medyo dramatic din tong yung mga ginagawa sa buhay natin. Madrama kasi talaga siya. Gusto niya siya. Kasi grand siya eh. So 'di ba, nung create niya yung solar system, hindi lang isa, nag-create siya ng multiple galaxies, ganun siya. Yung isang nga kasama ko sa mission dati siyang LGBTQ+. Okay. So, imagine mo nung binago ng Panginoon yung heart niya. Nandun pa sa loob ng simbahan may nakikita pa siya na yung parang crush niya, nagugustuhan niya. Talaga. Pero sabi niya, Lord, tanggalin mo to. Oo. Ayun, tinanggal yung tao. Kumbaga, kusang nawala doon. So, grabe. Kahit sa pagtulog, sa panaginip, tinutukso siya ng lalaki. Ay, ganun. Oo. May nagtanong dito, sabi nung isa, yung Sir Max, ano pong naging basihan nyo sa mga sinasabi nyo? Opinion lang? Sir Minsan, Max. depende sa trip namin. Minsan may basihan, minsan wala.
To answer that question, it would be based on our experience. Yes, It's experiential. really Oh. more experiential. Kaya naman siguro yung Love Radio talaga nakakonect sa napakaraming tao kasi experiential kami. So naranasan makipag-away, naranasang awayin, naranasang may friendship over dahil sa Oo. ganito. So yun yung basis na at natuto mula sa mga Correct. experiences. Sa akin nga, yung reflection ko nitong kasi kagabi, nakauwi ko ng bahay, alas 12 na ng gabi. Sa mission namin sa bundok. Sabi ko, parang bakit ganito ako? Parang grabe na yung heart ko sa Hindi kasi ako nito eh. So naalala ko 3 beses na nga pala ako. So 3 beses na namatay yung puso ko. So yung puso ko ngayon hindi na to sa akin. So para na to kay Lord. Kaya yung pag-serve kay Lord, yun na yung parang doon na. So if I have to deny myself for the work of the Lord, then yun na So yun be it. Pinalitan niya na eh. Actually ang nakaka-lurky diyan kapag pagka sinabi mong gamitin mo na ako, Lord, kasi pagka ginamit ka ni Lord, good luck talaga. Napakarami talagang pagsubok. Tama. Oo. 'Di ba? O sabi ni Sir Max, experience lang pala, hindi pala biblical. Oy, biblical din yan, Sir Max. Gusto mo mag-usap tayo? Oo nga, mahabang usapan to, Sir Max, parang nangaaway ka na agad. Ay, nangaaway ka ba o ano? Ayan, kita mo, kung Christian ka, di ba, lowest of the low, yung pinakita ni Jesus Christ on the cross. So, dapat maintindihan mo. So, ngayon, parang lumalabas yung pride, yung ego, dapat ilabas natin yan. Lagi nating nilalabas yung sarili natin. May tono kasi. Experience lang pala, hindi biblical. Di ba? Kasi kung magko-quote kami ng biblical, marami. At saka hindi rin... It's not for this platform na magko-quote kami ng mga biblical. Yes, it's not. Because hindi lahat nasa zone of biblical quotations or Yan. verses or whatever. Kaya sila tumutok kasi gusto nila matawa. Correct. Hindi para bigyan sila ng preaching. So this is not the kung perfect. gusto mo ng biblical, i-invite kita sa church namin sa Imos Ayan. Cavite. This Sunday ako magpe-preach for you na makarinig ng mga biblical talaga. Correct. And will reason out. Yan, ganun, 'di ba? Minsan nga hindi na kailangan mag-reason out. Pero pwede, mukhang nagre-reason eh. Okay. Ako, nagre-reason ako pag nag-aaral ako ng Bible. Sabi ko, bakit sinasabi to? Bakit ganito? Like may isang verse may isang verse ako na inaral na pag binasa mo, carry each other's burden sa So kung dadaan mo, carry, diretso lang, parang pero kung tututukan mo, tanungin mo, carry, so action word pala. So it's carry, a verb. hindi lang siya yung dadamayan kita. Meron kang gagawin. So yung mga tipong ganon. Yan. Ayan, so Sir Max, Pwede naman po pasok ka sa platform natin, pag-usapan natin. Anong platform? Ba't parang hindi Ayan, ako sir. involved? Again, let's agree to disagree. Yan. And balik tayo doon uli sa reason ko kung bakit pinag-uusapan natin to is to ipakilala natin si Jesus Christ. And that's tsaka kaya din natin pag-usapan to kasi ito yung naging problema nung isang tambalanista. Oo. Yun. Baka late na si Sir Max. Oo, baka. Yun yung problema ng tambalanista. Oo, yun. Okay. Ayan. Hello kay Zoltrack. Si Zoltrack ay bukas ata yung kwento mo sa Mahiwagang Burnay. So bukas na kita i-shout out para maganda. Ayan. Ganon. Ayan, kausapin mo si Alexander. Ayan, usap kayo Sir Max si Alexander. Yan, tama yung agree to disagree. Oo. Tsaka bawal pikon ha. Oo. Pagka ganitong usapan, bawal pikon. Parang katulad to ng politics, gender, Ayan. religion. In fact, sa totoo, sa sobrang recently I guested sa isang show tas tinanong sa akin what is success for me. Yung top of mind na nasabi ko talaga was success for me is peace of mind. Ganon. So, pagka merong peace of mind, you are successful. That's me. Yes. Iba-iba naman po tayo ng definition ng success. Pero yan, katulad niyan, peace of mind para sa akin yung hindi itakal yung mga topics ng religion, political, gender, ganyan. Sabihin nyo ng bayan, iniiwasan, sayang naman yung platform. Ito na naman po tayo sa platform. Sana kami na lang ang inilagay dyan, di ba? May dahilan nga po kung bakit kami ang inilagay dito. Correct. At hindi po kayo. At kayo po ay nag-excel sa kung anumang field na meron kayo, di ba? So, ganun lang yun. At ngayon, kung
Kung ako I would, kung pwede talaga, iiwasan ko siya eh. Oo. Kasi hindi siya matatapos. Correct. Again, let's agree to disagree kung biblical yung tinatanong ni Mark. Kwento yan sa Bible na si Paul at saka nakalimutan ko lang yung name na si... Wala. Oo. Kalimutan mo. na may gusto siyang dalhin. Experience lang pala. Na meron siyang gustong dalhin na isang kasamahan pero ayaw ni Paul dahil iniwan ako nito eh. So naghiwalay sila pero tuloy pa rin yung works for the Lord. So nag-disagree sila na okay, let's Agree to disagree. O ikaw isama mo yan, ito isasama ko. Alam mo yung kasi okay, babalik tayo dun sa naging tanong sa atin no na hindi pala biblical, experiential lang. Yan yung sinasabi ko kanina na what if hindi ka naman talaga biblical person? Okay, Yes. eto ha. Sa pangalan pa lang, sa dami ng pangalan na nasa Bible, nasa stress na ako. Sa totoo lang. 'Di ba? Tingnan mo, may sinasabi tong tas si Paul, tas yung tropa niya, hindi dati niya bang tropa na hindi niya na tropa, 'di ba? Doon pa lang litong-lito na talaga ako eh. So pero pareho silang nag-works kay together Lord. for the Lord. May iba-ibang POV na ba ito yung pinaka effective na strategy natin Pero, to share the gospel. Sabi nung isa hindi. Ito yung di paraan maghiwalay ko. tayo. Parang siya, Jigs, parang vocation. Oo. Hindi naman natin masasabi na yung nagpastor at nagpare, yung nasa religious life na sila lang yung tamang pwedeng mag-spread ng word. Hindi. Tama. Kasi kunyari, ikaw ay married, tapos you are being a shepherd to your kids, it's also your way of sharing the word, 'di ba? Kanya-kanyang para-paraan din talaga siya. Meron kasi iba na dapat pag nag-share ka ng gospel, dapat may Bible verse talaga. Pwede ka naman mag-share ng gospel na, ito yung ginawa sa akin na sa buhay ni Lord. Correct. That's it. Walang Bible verse. Kasi what if nga, wala kang reference eh. Wala kang reference because hindi ka talaga biblical Correct. person. Hindi mo Ayan. talaga siya nabasa. Anong gagawin natin? Hindi po siya madaling intindihan na kung kahit anong version pa yan. Siguro nga, yung pinaka naintindihan ko lang na na version ng Bible, yung children's Bible. Pero Yung may story. Yung may story, yung may illustration, 'di ba? Kasi nga kanya-kanya kasi talaga 'yan. Yun. Kasi again, yung conversion, it's hindi trabaho ng tao, yung trabaho na ng Holy Spirit yun. Kung paano niya i-reveal doon sa taong siniran, yun lang. Ang sabi lang naman, share the gospel. Yun lang, that's it. Doon lang ang trabaho natin, tapos. Yarn. Ayan. Ganon. Dami natin. Sir Max, Sabi nandiyan ni ka pa ba? Soltra, may bago na akong Pet peeve. Maliban kay Alexander. Ayun. Anong sinasabi mo, Papa P? Podcast na. Pwede din naman natin itong nasa podcast. Ang haba na ng kwentuhan natin. Napahabay po. Pwede nating ilagay sa podcast. Kasi naman talaga kapag ganyan na yung religion talaga. Hindi talaga. Wala namang religion si Jesus Christ eh. At saka ang hirap talaga na dyan lang ito yung maging basihan natin. Nakapaw. Tapos magsiset ka ng mga rules, dapat ganito, dapat that's religion. Bakit? Nung pinako si Jesus Christ, yung magnanakaw, sabi niya, sinabi ba ni Jesus Christ, bumaba ka muna, magpabaptize ka muna. Oo, correct. Pagbalik mo, saka kita isasama sa kaharian ko. Diba? Hindi naman. Wala namang ganon. Teka, hindi ka baptize. Baba ka muna dyan sa walang Babaptize ganun ka muna. At the end, that's a perfect example. At the end of it all, sa kaduluduluhan po ng life natin, ang eksena talaga is yung faith yung it's faith, the heart. it's the heart. Tsaka pwede mo kasing maloko yung kapwa. Mm-mm. Pwede mong ipakita sa kapwa mo na talagang I'm a very religious person, mabait talaga ako, pero God knows na kung bakit ka mabait. Alam niya na kaya ka mabait kasi talagang gusto mong tumulong. At alam niya na kaya ka mabait kasi gusto mong magpasikat. I-praise ka ng iba. Correct. Diba? Wow, bait naman ni Sister Nicole. Bait naman ni Brother Diego. Diba? Ganon. Tingnan mo. Sabi ng asawa ko. Tahimik ka na lang, wala namang magpapatalo sa ganyan. Actually, Daddy, parang siya na po yung tumahimik. Diba? Pero totoo yun. Totoo din yung speak and be bold kuminsan kung what's the truth. Doon ka lang tayo sa truth. And then, agree to disagree. Tama, actually, yung comment na asawa ko, sabi niya, tumahimik ka na lang, wala namang nagpapatalo dyan. Totoo din naman kasi talaga dyan. Kaya hindi siya natatapos. Kaya as much as possible talaga, hindi ko yan tinatakel. Kasi hindi siya para sa radio or podcast lang na napakaiksi ng oras or live. Diba? Ganon. So yun kasi kung babasihan natin biblical,
Satanas nga, kabisado niya yung biblical eh. Naku po, patay tayo. Ginamit nga ng scripture ni Satan nung tinest na si Jesus Christ eh. Oh, 'di ba? Yung mga Alam ng demonyo yung scripture eh. Oo. O tingnan mo, sabi nung isa, sabi nga ng prof ko dati, never talk about religion kasi it's a never-ending discussion. Totoo din talaga. Yes. Talk about relationship with Christ and then Correct. magkakaintindihan tayo. Oo, pwede. Not about religion. Correct. Pagka-religion, yun talaga. Hindi talaga siya pa matatapos. Tingnan mo, dapat tapos na kami kanina Correct. pa. Ayan. Sabi nga ni Jan yung preaching sa church kahapon, your faith should reflect your actions. Ayan. Oo, ganon. Oo. Ay, kaloka. Basta ako turn off ako talaga sa mga kaya tingnan mo, itong whole discussion natin, wala ko ibang sinabi kundi makasalanan ako, ang dami kong bad habits na hindi ko ma-break, ganyan. Kaya na-turn, and feeling ko naturally, ganyan talaga yung mga tao. We make and commit a lot of mistakes. Kaya na-turn off ako dun sa mga banal-banalan. Na-turn off talaga ako dyan, parang, Ayan okay. yung mga papakita. Oo. Ako, kung makita nyo lang yung mga buhay ng pastor doon sa bundok, nako, sasabihin mo, ano to mga siraulo? Bakit nagtayo ka ng church dito na wala namang bahay? Pero magugulat ka pagdating ng service, Puno. yung sa kabilang bundok pumupunta. Bumabiyahe pa, Ay, no? grabe. Ang ganda ng ganyang klase mga kwento kasi yung in their hearts, gusto nila talaga ng nila talaga na mas lalong gawing mas mayabong ang kanilang pananampalataya, 'di ba? Ayan. Sarap naman yung ganong klaseng feeling. Oo. O siya, hindi talaga tayo matatapos kapag ka ito ang topic. Correct. Pero tapusin na natin sa podcast. Tama. Salamat na marami sa lahat ng mga kabisya natin na patuloy na nag-PPM sa atin, nagtatanong ng kanilang ng opinion natin tungkol sa mga bagay-bagay. Lagi naman kami, hindi naman lagi, paminsan-minsan nagdi-disclaimer kami na hindi kami expert. Correct. At hindi talaga kami expert. Sinasabi namin, based on our experience, At this is our platform. Correct. At alam ng mga nanonood o nakikinig na ito talaga tayo. Correct. Oo. Ganon. We're not professional. Pero may PhD kami. Permanent Head damage! O siya, salamat na marami at kung gusto nyo po, kabisyo, na mag-PM sa amin, sumulat, Yan. baka kwento na Mahiwagang Burnay, maipasama pa yan, pwede Tama. nyo po kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido, na laging nagpapaalala po sa inyo, on whatever you do, do it all for the glory of God. At ako naman ang kumikinang inamang babaitang sa sobrang tindi ng pangadighay lang ang pahinga. Ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Hey! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Aleph, 25 years old at solong naninirahan sa ancestral home namin dito sa Novaliches. Wala na po kasi akong mga magulang at yung 3 kapatid ko sa abroad na naninirahan kasama ang mga pamilya nila. Naisipan ko pong sumulat sa inyo para ibahagi ang nakakatawang eksena sa buhay ko kamakailan lang. Ganito po kasi, dahil dito po ako ipinanganak sa lugar namin, kilala ko po ang lahat ng kapitbahay. Yung turingan namin parang pamilya. Alam namin ang mga ganap sa buhay ng bawat isa. Early this year, nag-migrate yung katabing bahay ko sa New Zealand kaya binenta na niya yung bahay niya. Sinubukan naman naming kaibiganin yung nakabili kaso hindi talaga namin napagkikita. Parang may sariling mundo. Laging nasa loob ng bahay. Kung lumabas man, nakakailang kausapin. Kasi laging nakakunot ang noo. Kung hindi mukhang masungit, mukhang may malalim na iniisip. Nagsimula akong kabahan nang mapansin ko na lagi siyang may mga delivery na malalaking drum. Yung bang tipong kasyang isang tao sa loob. Alam mo, kakapanood mo yan ng mga crime film. So, nakakaloka kasi pag
hapon, may maririnig pa akong pukpukan. So napaisip tuloy ako, papaano kung serial killer ang kapitbahay ko? Isang araw habang nagdidilig ako sa bakuran, tumawag ang ate ko. Simpleng kumustahan lang pero naiyak kami pareho. Nakakapraning kasi yung pagtaas ng mga presyo ng bilihin, pero yung sweldo ganun pa din. Nagpalitan kami ng takot and what ifs. At habang nag-uusap kami ni ate, hindi ko na malaya na nakatingin na pala sa akin yung weirdo kong kapitbahay. Dali-dali ako nagpaalam kay ate at sinabing tatawagan ko na lang siya ulit. Pagpasok na sana ako ng bahay nang tawagin ako ng kapitbahay. Out of curiosity, lumapit ako. Hindi daw niya maiwasang marinig ang usapan namin ni ate. At kung okay daw sa akin, pwede akong pumasok sa bahay niya at may mga ipapakita siya. Ayoko namang magmukhang rude kaya pumayag naman ako. Habang pumapasok ako sa gate, nag-flash yung buong buhay ko sa imagination ko. Ito na yon. Katapusan na ng paghihirap ko at ng buhay ko. Nagulat ako pagpasok ko ng bahay niya. Maaliwalas at maayos. Malinis at hindi amoy crime scene. Sabi niya kahit daw siya natatakot sa mga nangyayari. Pero sa halip na magpadala sa takot, pinipili daw niyang maghanda. Una niyang pinakita yung malalaking drums na pinangsasahod niya ng tubig ulan. May mga filter at takip. Malaki daw ang natitipid niya sa bill ng tubig dahil dito. Tapos dinala niya ako sa likod bahay. Dito may mga tanim siyang gulay tulad ng kamatis, talong at pechay. May mga herbs din gaya ng basil at oregano. Hindi lang yun. May stock siya ng canned goods, first aid kits, flashlight at extra batteries. Wow. May go bag pa siya na ready anytime. Ikaw, Nicole, may go bag ka na? Ha? Wala, hindi na kasi uso eh. Tsaka di ba yung problema ko sa go bag, paano kapag ka nag-earthquake, paano ko pa siya hahanapin? So, wala na lang akong go bag. Anyway, hindi naman pala siya serial killer, Nicole and Diego. Prepared lang. At overthinker lang pala ako. Doon po ako natauhan. Habang ako ay nag-iipon ng kaba at haka-haka, yung kapitbahay ko naman ay nag-iipon ng mga bagay na makakatulong sa oras ng pangangailangan. Simula po noon, naging magkaibigan na kami. Tinuruan niya ako kung paano maging handa, hindi lang sa sakuna, kundi pati sa buhay. Natuto ako magtanim, mag-imbak, at higit sa lahat, mag-isip muna bago mag-imagine ng buong krimen. Hindi naman masama ang pagiging kakaiba. Minsan, ang delikado yung magpapadala ka sa sariling imahinasyon. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Aleph. Aleph! Hey, Bata-bata mo pa 25? Oo, ganyan talaga. Kami nga 45 na. Ay, ano ba tayo? 35. Ay, wala naniwala na 35 lang tayo. Yan yung problema ng mga overthinker. Oo, correct eh. Kami nga, kumbaga, Diego mentioned about your youth o yung kabataan. Huwag ka mag-alala kasi batang-bata ka pa, praningning, overthinker, ganyan. Normal naman din yan. Kami nga at this age na mas matanda kami ng 2 dekada sa'yo, minsan may pag-overthink pa rin na nagaganap. Totoo din naman, better safe than sorry. Yes. Mas maganda rin lang naman yung ikaw ay alive, alert, and enthusiastic, di ba? Versus yung wala kang pake, serial killer na pala yung nasa tabi mo, di ba? Pero una sa lahat, hindi po na lahat ng tao na may drum ay nagbabalak na ilagay ka doon, sementohin at parang hindi ka na makita from the face of the earth. Hindi po lahat talaga ganon. And siguro talagang ang best na lesson that we could learn is we don't judge people according to what we see. Correct. Kasi yung nakikita po natin maaaring panandalian lang, maaaring isang aspeto lang talaga ng kanilang buhay. Katulad ng kwento mo, Alet, na ang drum pala na ino-order ay filter. Correct. Yung pagpupukpok pala na nagaganap ay
magtatanim. Di ba? Ito nga sinasabi ko sa misis ko, sa asawa ko, tapos sa ilan sa mga kasama namin sa church na yung mga nakikita natin, huwag tayong magbibigay ng ating conclusion kasi laging may context yan. Alamin mo muna yung context, bakit ganito yung ugali niya. Correct. Tingnan mo yung backstory, ay kawawa pala siya, kaya ganito yung ugali niya. Correct. Kaya pala siya ganyan na mainipin siya. Kaya pala siya ganyan na maiksi ang pasensya. Or kaya pala laging mainit ang ulo niya. Ganon. At lagi nating tatandaan, ang nakikita lang din po natin is one part of that person. Yes. So parang si Alet, ang nakikita lang natin, Yung ang nakita mo lang masungit. is yung masungit. Tapos may mga nakakunot ang drum. Ikaw ba naman, ang dami mong tanimin kahit wala namang sakuna. 'Di ba? Hindi ka ba magsungit, 'di ba? Diba, yung bang ikaw ba naman sa gitna ng krisis na ito, hindi ka ba magkunot ng noo? Totoo naman nakakakunot ng noo. Correct. And sadyang may mga tao talagang ang mukha nila, ang itsura ng mukha nila, sadyang yun na talaga yun. Oo, todo na yun. Todo na yun. Parang, ito na, yan na yun. Yan na Akala yung smile nila. Correct. Ganon, di ba? Yan na yun, smile mo. Yan na yun eh. At hindi natin sila masisisi. Sagad na. Correct. Laging merong backstory. Yes, oo. Ganon. So yung context ko minsan, halimbawa ngayon naiinis ka sa tao na yan, pero pag nakita mo yung context, yung backstory, yung galit bilang naawa ka, ay Yan. kaya pala. Kaya pala siya ganon. Oo. O kaya kaya pala siya ganyan mag-operate sa life o ganyan siya makipag-usap sa kapwa or kaya siya maawain, let's say, 'di ba? Is because meron backstory. Yan. Ganyan. Diba? So importante alamin natin yung backstory. Correct! Alamin natin yung context kung bakit ganyan yung pag-uugali ng isang tao. Tsaka alam mo, Kabisyo, it's all about self-discovery. Hindi natin pwedeng i-judge ang isang tao base lang sa pagkakilala natin sa kanya. Kasi siya din mismo, dinidiscover niya din yung sarili niya. Diba? So, hindi para sabihin natin, ganito siya kasi ganito. Pero at least kapag medyo naintindihan natin yung konteksto kung bakit siya masungit, nagkakaroon tayo ng understanding of that person. Tsaka ang pag-discover sa sarili, wala po sa edad yan, ha? Wala. Merong mga late na talaga nila na-discover yung sarili Correct. nila. Meron namang early. Oo. Bata pa lang sila, meron na silang self-discovery. Parang yung anak ko po is coming up with her first ever book. Wow. Nagkasundo na kayo sa cover? Nagkasundo na kami. Oo. Kasi Walang AI. Walang AI. Ayaw niya ng AI. So the title of the book is My Ink-Stained Heart. Wow. So kanina sabi mo na may mga tao na late na nila na-discover who they are. May mga taong as early as 12, katulad ng anak ko, na na-discover niya that she can actually write. Diba? She's 12 turning 13. So may mga tao talagang ganun. At medyo early in her life, medyo iniisip niya na isa sa mga pwede niyang puntahan sa life, bukod sa pagiging isang author or writer, is probably a therapist. Gusto niyang she likes to listen to people. Gusto niyang, she likes the feeling of people trusting her. Wow. May mga ganon. Na bata pa lang alam na nila. 'Di ba? May mga kakilala ko na parehas ko yung edad hanggang ngayon hindi pa nila alam ang gusto nila sa buhay. Totoo. Pero it doesn't make them bad people as well. Correct, Talagang sadyang ang self-discovery ay lifelong naman po yan. tama. Habang nabubuhay ka, pwede kang merong ma-discover sa iyong sarili. Tama. O, 'di ba? So, wag po tayong quick na mag-judge ng ibang tao kasi hindi po natin alam kung ano ang tunay na kwento. Ulitin natin, hindi porke ang kapitbahay ay mahilig maghasa ng kutsilyo. Ibig sabihin na nito, ikaw ang next victim. Serial killer Correct, ka. serial killer ka agad. Medyo iwas-iwas din po tayo sa pagnood ng mga nakakatakot na panoorin na nagkakaroon ng negative impact tungkol sa ating mga kapitbahay. Grabe, no? Ang nakakatakot talaga, lagi siyang may delivery ng drum. Di ba? Kaya pala sumusungit dahil pangit yung drum na na-deliver. Oo. Gusto niya mag-imbak na maraming tubig. Mahinang klase yung na-deliver na drum sa kanya. Ang laki-laki, hindi niya ma-dispose. Diba? So, lagi may kwento, lagi may konteksto o dahilan kung bakit ang isang tao ay ganyan. So, let's just be more understanding. Yan ang pinaka-importante ngayon. Of other people. Kasi, again, hindi natin alam kung ano po ang kwento ng buhay nila. Yung simpleng manong driver na nasakyan mo ngayon. Totoo parang yan. panay hampas ng manibela, panay tunog yung bibig. Nagtasaltik, ganyan. Diba? Di mo alam yung gutom siya. Correct. Iniwan niyang gutom yung pamilya niya. Wala na siyang maiuwi Wala siyang maiuwi. Diba? Grabe yung crisis niya. Speaking of crisis kanina, kasi
nag-aabang ako na mag-jeep ako kanina. May pinuntahan lang. Malapit lang. Mga 15 minutes ako nakatayo doon. Halos wala nang jeep na bumabiyahe. Kung may dadaan man puno, so hindi ka rin makasakay. Diba? So gano'n na siya kahirap yung buhay. Correct. Kaya maiintindihan mo kung bakit yung nakakunot yung noo. Yung driver kasi yung pasahero. Alam mo nga yung let's be a little more understanding mga kabisyo kung whatever help that we can share to other people, especially sa mga tsuper. Kaya nga kami po dito sa tulong ng ACS, ng Charm Fabcon Purple Eternity. Tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng libreng boundary para sa mga tsuper. Kasi alam po namin na hindi po madali ang inyong pinagdadaanan. Ayan. Meron isang driver nga dito kanina nag-claim na parang uubos. Hindi mo ba na-meet? Hindi ko na-meet. Yung kapwa ko Ilonggo, si Kuya nakikinig ngayon, talagang uubusin niya yung energy mo. Talaga? Tuwang-tuwa siya. Then nakakuha siya ng 1.5. Oo, sabi niya, Sir, last year pa ako nag-register, ngayon nanala. Nakakatawa naman, di ba? Alam niyo po, sa totoo lang, yung tip na pwede niyo ibigay sa tsuper will go a long way. Yes, oo. Dagdag din po yan Kahit sa konting sa barya, crudo. halimbawa, yung pamasahe, 13 pesos, kung may 15 pesos ka, malaking bagay na yun sa kanila eh. Diba? Kasi Sobra. kanya-kanya bayanihan. Bayanihan na ang mahalaga mga kabisyo. Oo, so para at least may encourage pa rin yung mga driver na pumasada bumiyahe pa pa rin. rin, Kasi yung mga correct. pasahero tinutulungan na kahit konting barya. Kasi pag wala na talaga, hindi na sila babiyahe. Tayo din ang tatamaan, yung mga Correct. commuters din. So Tayo tulungan din. tayo. Tayo din ang kawawa, Oo. 'di ba? So basta tulungan, nasa panahon po tayo ng krisis, wag na mag-judge ng ibang tao as much as we could. Just continue to help. Kagaya nitong kay Aleth, 'di ba? Nung narinig ng kapitbahay niya na namumblema sila sa krisis, so nag-share siya ng mga tips niya. Correct. Para diba? ito At yung yan din yung gawin natin mga kabisyo ha. Kung may mga tips po kayo para makatipid at nakakatulong ito kunyari sa inyong pamilya, i-share nyo po, wag nyo pong i-gatekeep. Correct. Kasi for all you know, yung extra na masasave nila will actually save their lives. Ayan, buti na lang hindi tawag dito, Ano? binigyan ng dinuguan si Aleth pagpasok dun sa bahay. Oo, kundi. Sinong kapitbayang niluto? Paano kayo pag gano'n, ano? Halimbawa, ito, ikaw yung Aleth. O sabi, oy, kain muna tayo. Meron Tapos ang hinain, dinuguan, diba? May puto ako dinuguan. Correct. Kakainin mo ba? Hindi. As an overthinker, gets ko si Aleth eh. As an overthinker, maiisip ko talaga sinong kapitbahay yung niluto niya para magkaroon ng dinuguan. At kapag kakinain ko ba tong dinuguan na ito, magiging vampire na din ba ako? Na-imagine ko kung si Nicole yun, parang pagpasok niya pala sa bahay yung mata niya. Tumitingin-tingin na ako. Saka magtitingin-tingin na ako ng kung paano ko i-exit. Baka may mga daliri doon sa lababo. As an overthinker, nangyayari talaga yan. Tapos yung hinain pa sa'yo yung buntot ng baboy kasi parang daliri. Correct. Pero sa totoo o di naman kaya ang hinain sa akin bopis. Bopis naman talaga siya pero ang naisip ko talaga tinadtad na laman. Tinadtad na laman ng kapitbahay. Nakakaloka. Ay nako, oy shout out nga pala. Wala ka dito nung Friday, Jegs. I-shout out lang natin si Pau Canlas, ang tambalanisa natin from Australia. Meron siyang pasalubong. May alay siya. Nasa office, bigay ko sa iyo later. Ayan. Hi Pau, thank you for dropping by. At kay Mommy na sinama niya. At si Ian, yung kanyang batchmate sa Student Council in UST na nag-visit sa atin. So, shout out po sa inyo. Sabi ko nga pagka mas may time tayo kung magdi-dinner tayo, ganyan, next time. Correct. So nandito lang po kami as a kalad Karen. Yan. Alam nyo na, ganon. Ayan. So, shout out po sa inyo. Yan. At dun sa mga kabisya natin na patuloy na naghahanap ng extrang pagkakitaan, you can never go wrong with gold, mga kabisyo. So if you want to be a reseller or a franchisee, open na for franchising ang Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Siyempre doon na kayo sa mapagkakatiwalaan. Correct. Doon na tayo dun sa expert, yung 2 dekada nang nagsisilbi sa industriya nito ng ginto. They know, they are the alpha. Yan, alam nila ang kanilang ginagawa. Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Tama. Ayan, sabi ni Arabi, wag na pala ako mag-alay sa inyo, bigay ko na lang sa iba. Bakit? Ba't ka naman hindi magbibigay ng alay? Baka dinuguan yung gusto niyang ibigay. Ay, oo nga, baka nagtampo.
Dinuguan ba? Nakakaloka. Kumakain kaya kami ng dinuguan. Favorite ko kaya yun, tsaka bopis. Ayan. Pero gusto ko sa dinuguan, Jegs, ayoko ng laman loob. Gusto Yung ko ano, pa rin, meat, karne. Yung may taba-taba na Oo. konti. Hala, Liempo. nakakagutom. Chocolates daw from Australia, sabi ni Arabi. Wow. Eh, bakit ayaw mo ibigay? Ba't ayaw mo? Paborito pa naman ni Nicole, hindi nawawala ng chocolate yan sa ref. Oo, correct. Minsan nga nagreklamo na yung team ko dito. Eh, bakit puro matamis yung nasa ref mo? Sabi ko, hayaan mo na, mahilig kasi ako sa matamis. Oh, 'di ba? O bakit ayaw mo ibigay sa amin? Pakumpara naman sa amin. Doon sa mga needed na lang. Hala, needed. Hello, baka pumayat kami. Correct. We needed to. Alam nyo ba, nakikita nyo ba yung pinagagawa namin? Nagsisigawan, nagtatawanan. Pagkatapos hinang-hina Oo, kami. patang-pata. And the only Kinakailangan namin way, ng chocolate. correct, di ba? Para sa enerhiya, ganon. Shout out mo daw siya, Sino? Si Alexander, nag-swimming Alexander, siya. shout out. Ayan. Buti hindi ka Mm-hmm. diabetes. Hindi ako diabetes. Diabetic siguro. Charot. Diba? Hindi naman po. Tsaka ano yan? Ano tawag dyan? Minomonitor natin yan. Ayan. Ito naman si Arabi. Sinabi lang namin na may dumalo na taga-Australia. Ay, mo na ibigay yung chocolate mo mula sa Australia? Grabe ka naman. Oh, thank you. Tsaka sure ka ba chocolate yung binigay sa amin? Oh. Pero favorite ko yung isa sa mga binigay sa atin, yung Tim Tams. Wow. Ay, ewan ko kung meron sa bag mo, ha? Baka masak. Hindi ko kasi chinek. Ayan. Hello kay Pao. Salamat na marami. Thank you, everyone. Ayun. O siya, Okay. Salamat mga Salamat. kabisyo sa pagtutok sa amin. Ingat po kayo. God bless po. God bless the Philippines. Ayan. Laban, Pilipinas! Oy, nga pala sa sa 18. Uy. Imbitahan natin sila. April 18. Oo. Importantatious na magkita-kita tayo sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City sa Tama. Damayan Covered Court. Kita-kits tayo dyan, ha? Libreng ito. libreng May Zumba. pa-zumba tayo. Alas 4 mag-uumpisa. Hanggang alas 6 yan. Yan. Tapos from 6 to 10 p.m., libreng hatid saya concert! Sino ba makakasama natin? Ay, doon? nako, makakasama natin ang Maharlika Zoom yan, napakahusay. Of course, Shamrock At and saka Six syempre, Cycle Mind. walang kakupas-kupas ng Six Cycle Mind. Sa True Lalo, kaya kita-kits po tayo mga kabisya. Libre That's po on ito, Saturday. Damayan Covered Court, Barangay po, Pinagbuhatan, Pasig City. Shoutout po kay LG Belches and SG Dehande from Bayview Garden Homes 1. Shoutout po! Oh, ayan, shoutout ko pala, ipa-follow up natin na sana makapamigay tayo ng mga alcohol doon. Kaya nga Kausapin ko mamaya yung Guardian Alcohol. Guardian Alcohol, baka naman. Shoutout ko rin ng Crabs and Crack. Ayan, shoutout po Kita sa inyo. ko nga sa pinost mo, parang ang sarap na sarap. Ang sarap na sarap, diba? Nakakagutom tuloy. Ano ba yan? Ang dami natin kinakain. Dinidescribe na kakainin. Calexto Online Shop, nakatutok sa atin. Ayan, Thank thank you. you. Salamat so much. Thank you po sa inyo. O siya, kami po i-exit na. Watching from UK si Catherine. Hi, Thanks, Kat. guys. Bye! Bye, everyone. Ingat po kayo. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok.
kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso,
Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Ah! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige.
Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay
magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo susubok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, may-ari. baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura.
para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulikal ka. Ay, Ay, pambura. Grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't kainin. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot? Ay, balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapaalam. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos Sabay lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor.
Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino.
Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding! Ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay.
galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Darna! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa kontekst niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone!
Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Nicole Yala and Diego Bandido. Hoy, oras natin mga kabisyo. Ganap na ang alas 2:32. Inaantok na ba? Magkape-kape na. Pampagising, tampalin ang sarili. Isa pang tip para magising. Laruin ang zipper ng pantalon ng katabing pasahero. Pambihira. Anyways, Manong Driver, aram mo, ito pa rin ang programang kasama mo sa anumang hamon ng buhay. Ito po ang programang Tambalang Kumikinang. At para kuminang naman ang iyong umaga sa kabila ng nararamdaman nating bigat dahil sa tindi ng krisis. Ito na, wag na nating patagalin to. Makinig ng mabeauty! Knows no boundaries. Knows no boundaries. Boundary time na! Hoy! Inggit naman ako sa Joyrider na to. Ay! Joyride! With plate number QJB449. Congratulations, Kuya Francis Pabua! Francis, Pabua! Meron kang pabuya. Magkano? 1,500 pesos! Congratulations sa iyo, Francis Pabua, isang Joyrider. Nanalo ka ng libreng boundary. Ayan, tuloy-tuloy ang ngiti ng mga kabisyo nating driver kasi in-expect na merong big time rollback daw next week. Sabi. Oo. Akala ko this week. Di pa man din kami nagpapagas. Kasi this sabi week namin, nga. Bukas nga pala, no? bukas. Oo, bukas. Sana big talaga yung Oo. ramdam. Ayan. Ganon. Tapos Yung from tatas. 150 balik ng 70. Ganon. Ibalik, rollback. ibalik sa 50! Ganong rollback. Oo. Nakakaloka. Pero kahit walang rollback, tuloy-tuloy pa rin naman ang pamimigay ng libreng boundary hatid sa atin ng ACS at ng Charm Fabcon Purple Eternity. Again, congratulations Kuya Francis Pabua. Ayan, sa mga kabisyo po natin hindi pa po nakapag-register, punta lang kayo sa aming himpilan, mag-register at malay mo, ikaw na ang susunod na tatawagin dito. Isa pang way to win, dapat lagi ka naka-Love Radio. Bakit? Tama. Dahil because kapag ka sumakay kami sa iyong sasakyan at nahuli namin na naka-Love Radio ka, grabe, basic. Sasampalin ka ng 1.5. Eto, susunod ang mananampal. Oy! Para Tony sa kanyang programang Love Trip. Huwag kakalimutan sa Saturday, kita-kits po tayo. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!